Hi guys! Good morning sa inyong lahat. Ayan sa ating gagawin sa ngayon. Punta natin si Rico. Andun na sa kusina guys. Nagluto na pala siya ng agahan. Kasi naliligo pa ako guys. Katapos ko lang din nagwalis sa bakuran. Kaya naligo. And then, andito na si Rico. Nagluto na pala. Hindi siya naghintay sa akin guys. Siguro gutom na. Dito na si Rico guys. Luto na naman ng ulam para sa agahan. So, yung luto. Ayan, buwad. Ang sarap yung bulad na ganyan guys. Sige na naga? Budloy? Budloy. Mamni buwara ing nugpuan. Goodbye head. Goodbye head kay na. Matang-tang gali ang ulo. Agog prito. Malain. Yan na po yung ating ulam guys. Luto na. May itlog, may buwad, at may noodles. Ito yung sabaw natin. Dali na mo. Si Gian. Morning Gian. Kagigising pa lang. Pitok-pitok mong mata. Dali na. Ayan. Kami na ito ng plato. Ayan, kain na guys. Kain tayo agahan. Marami yung ulam natin. May sabaw pa. Kain tayo guys. Kain tayo guys. Dali na. Sarap ng tuyo. Tama yung itlog. May sausawan pa. Kumulagyan natin yung sili. Sili hidong. Malamig na yung sili. So, ayan. Dito na ako sa kusina guys. Magsimula na ako maglaba. Try natin yung washing ni mama guys kung gana pa ba. Mahirap ako ng washing ni mother. So, ayan, maglaba ta guys. Ay, gusto niya yung mama washing. Gana pa ba niya? Ay, nag-washing ka? Testing man din natin. Gana pa lang. So yan guys, gumana pa kaso mahina yung pagwash niya. Ano kayang problema nito? Mahina ang ikot. Inayos ito ni Renato, yung nagpunta si Renato dito guys. Hindi katulad nung sa aking washing. Malakas ang ikot. Ang pagwash niya. Hindi ito pwede. Matagal to matapos. Mabuti pa ay one hand wash ko na lang to guys.
guys, tapos na kami naglaba ni Rico. Ayan. Niladala na niya yung ating nilalabhan. Dinhira ni. Nagsampay na ako guys. Naghandwas na lang ako guys kasi parang napakamahina talaga umikot yung washing na ni mama. Hindi tayo makumpante sa ikot niya. So ayan, ano na ako guys ha. Magsampay muna ako. So yan, tapos na ako nagsampay. Thank you Lord at madali lang ako naglaba. Kasi tinulungan ako ni Rico guys. Yung mga boys ko nag-module. Busy sa module kasi Bernice na naman ngayon guys. Magpasa na naman. Si Jericho dito sa sala. Si Jen andun sa kwarto. Ikaw, ten naman nakaten? Pa. Wala. Pasa na narong hapon. Dali ang taon na ninyo. Saan mo ka diya? Sige na, pag-answer na. Ba? Saan mo na yung mga agi? Talong nga, kay grade 3 na katalong mo na yung mga agi. Oo, napod siya. Oy. Hindi man ka ma-open na katay. Ini anak. Uy, ginoo ko imong grade. Di man mao. Pero ano yung mga sinuwat? Sige. Mahuman pa baka na ha? Napit na ba ma? Udto. Si Manoy. You the life boy. Kanta-kantahan na dahil, no? Mantay bitang din na perfect, ha? Yan si Gian. Pulsra. Nansa naman na? Pas ni. Manam nang gikatag imong module. Oh, kapan yan. Sige, pagdali kay ipasar ba na ron? Pas. Magmat magisitan kang mayang. Wa. Daming ansiranan. Dito pa dong. Pagdali na. Kumanday ini eraser ma. Ay, nag-eraser ni mo. Emotional. Di ram to eraser dire. Hanggang dito na lang muna. Thank you so much sa palaging pagpapanood niyo sa amin guys. Sana hindi kayo magsawa sa aming mga mukha. Thank you guys. Bye bye. God bless palagi. Ay shoutout pala kay Ma'am Yuli. Andyan sa Hawaii nagbakasyon. Keep safe po Ma'am Yuli sa bakasyon at enjoy palagi. Bye bye. Ingat.